Okay guys, we're here sa store dito sa malapit sa amin. Marami ng mga, ayan guys, marami na silang mga pang Halloween. So handa na sila para sa pang Halloween. Kamukha ko ba? So ayan, nag-iikot-ikot kami guys. At marami na ng pang Halloween display dito na nakita kami. So titingin pa kami guys. Baka makabili tayo ng ganito. Ganito guys, oh. Sa Halloween pwede na siguro to, no? Okay. Hindi ko naman siguro kamukha eh. It's ready. Here. Pumpkin, ready na sila para sa Halloween. Maganda siya guys, so naghahanap tayo ng mabibili. So ready na sila para sa Halloween guys. Marami ng display dito kagaya nito. It's a mug for Halloween. So katakot. So maraming display for Halloween na dito guys. Kompleto na sila dito sa store na to. Ito isang bungo. Ayan guys, oh. Katakot, ano? Like this guys, scary plant. Okay, so ready na sila para sa Halloween guys. Ang dami ng display dito. Okay guys, maraming mga flowers dito. Ito ay paghahanda nila para sa Halloween. So marami ng display. So talagang pinaghahanda nila dito yung Halloween guys. Dito kami sa isang store, so hindi ko na i-mention yung kung ano yung store guys, baka makapiright tayo. So ayan, ikot-ikot tayo guys. Andito tayo sa isang store na nagtitinda ng mga Halloween display. Let's go. Happy Halloween! Ito yung nakakatakot dito guys, oh, yung katabi ko. So pag nakita mo ito 12 midnight, matatakot ka. Scary, that's witch, nakakatakot. So we are ready for the Halloween. Ito guys, nakakatakot. Lagay ng candy. Meron siyang bungo. May drawing na bungo. So yung kukuha ng candy rito, matatakot talaga.
Guys, pauwi na kami at nakabili na kami ng mga pang decoration sa Halloween. So marami silang display guys sa Halloween. So, mga nakakatakot yung mga nandun. So ayun na, pinaghahandaan kasi nila dito ang handaan nila guys yung Halloween dito. Talagang mahabang preparation yung Halloween nila dito guys. At pinagkakagastusan nila ng malaki. So yun lang guys, sana enjoy your Halloween, this coming Halloween. At mag-decorate kayo sa bahay nyo ng mga nakakatakot. So yun lang guys, maraming salamat. At tapos na tayong mag-ikot-ikot dito sa store na mga nagtitinda ng pang Halloween. At maraming salamat sa lahat ng subscribers namin, sa lahat ng nagko-comment. Maraming salamat sa inyo. At sana marami kayong candy na makuha this coming Halloween. So see you in our next video guys. God bless.